What's up guys? Hello mga kabibi! Welcome back to our channel. So nakikita nyo ngayon sa harapan nyo, meron tayong latte cream, condensed milk, meron tayong pancake mix, meron tayong ripe mango, at meron tayong peach. So ngayon gagawa ko ng dalawang putahe, pero pag hiwalayin ko siya, gagawin natin itong dalawang video. Ang una natin gagawin guys ay ang peach and mango ice cream. Hiniwa-hiwa ko na yung ating ripe mango. Ayan siya. Tapos yung ating peach, ayan. Peach halves, yan yung naka-preserve sa lata. Hihiwa-hiwain din natin siya ng maliliit. Sa isang bowl ay magmi-mix tayo ng chilled all-purpose cream. So ang gamit ko ay itong nakalata na Nestle. Yung mga ginagamit ko ingredients guys, kung ano lang yung available sa grocery. Kasi ibang hinahanap natin na particular brand is hindi naman available. So naghahanap din tayo ng mga alternatives. So ito, yung ating chilled na cream. So make sure na naka-chilled siya guys. I-whisk lang natin itong all-purpose cream hanggang sa mag-double yung kanyang volume. Mas madali itong gawin guys kung meron kayong electric mixer. Pero kung wala naman, pwede pa rin naman yun. Kaya lang, tsatsagain nyo na nga lang. And then, maglalagay tayo ng condensed milk. At dahil maglalagay tayo ng fruits later, hindi natin ilalagay yung kabuuan ng lata. Siguro mga half lang nito pwede na. Or kung gusto nyo, 3/4 pwede din. So, i-whisk lang natin siya ulit hanggang sa tuluyang mag-blend yung ating milk and yung ating all-purpose cream. Ngayon naman ay magbe-blend tayo o gagawa tayo ng mango puree para ilagay natin dito sa ating ice cream. So, maliit na blender lang guys yung gagamitin ko. Yan. Tapos, gagawa din tayo ng puree ng ating peach. Ihahalo lang din natin dito sa ating mixture. So, hahalo-haluin lang natin siyang ganyan. While lightly, wini-whisk din natin siya para mas mag-blend yung ating mga ingredients na inilagay. And then, maglalagay na tayo ng ating mga chop na mangoes and chop na peach. Para pag kinain natin yung ating ice cream, meron siyang mga buo-buong fruits. Siyempre guys, kapag mas marami kayong ilalagay na fruit, mas masarap siya, diba? Mas malalasahan mo sa bawat kagat. Tsaka maganda yung may mga chunks of fruits ka na makakain, like this one, yung mango and peaches, para talagang mas kuhang-kuha mo yung flavor niya. Natin guys ito sa sealed container, tapos i-freezer natin siya for 24 hours. Okay guys, so this is ready. Mag-scoop na tayo ng ating
peach and mango ice cream. Nakaka-excite, diba? Nakikita nyo naman siguro yung ating mga mangoes and peaches na nilagay dyan. Itong ating homemade ice cream ay very thick, rich, and creamy, and very yummy dahil loaded siya sa flavors. Nakikita nyo yan guys, diba? Okay guys, titikman na natin! Presenting our peach mango ice cream. Pangalawang round ko na to guys. So I hope nagustuhan nyo tong video na to. Please don't forget to hit the like, share, and subscribe button. Thank you for watching!